Samantala, pag-iwas naman sa vote buying dapat umanong pairalin ayon sa ilang mga Pangasinense. Para sa detalye, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Pakurong, lakad dyan abon. Mga kay talon. Dapat umanong manindigan ang mga botante sa pag-iwas ng kalakaran sa pagbili ng boto sa tuwing sumasapit ang eleksyon ayon sa ilang Pangasinense. Ayon sa ilang Pangasinense, isa ang vote buying sa iligal na kalakaran na dapat na umanong matapos upang tunay na mahanap ang pagbabago sa uri ng pamamahala at pagbibigay tuon sa mga problema ng bansa. I think there is a need of deep understanding for us to really acknowledge na yung tamang pagboto is nakasalalay doon yung future natin, yung kinabukasan natin. Because if we are going to vote na parang putyo-putyo lang, or if you're not going to vote critically, kumbaga yung future din natin ang madideteriorate. Iginiit ng Commission on Elections ang patuloy na paglaban sa vote buying at mahigpit na pagbabantay sa gitna ng pangangampanya ng mga kumakandidato. Katuwang din ang hanay ng kapulisan sa seguridad at pagpapatibay ng pagbabantay sa mga concern areas sa lalawigan upang matiyak na magiging malinis at maayos ang takbo ng kampanya ng mga kumakandidato. Patuloy naman ang hangad ng ilang botante sa malinis na pangangampanya at maayos na plataporma para sa ikauunlad ng mamamayan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. Balota 2025 Midterm Election News Update. IFM News. IFM News. IFM News.